Nasawi ang isang padre de pamilya habang sugatan naman ang kanyang may bahay makaraang tamaan ng sumalpok ang isang SUV sa isang nakaparadang tricycle sa bahagi ng Sitio Laon, Barangay Payatan, Goa, Camarines Sur, bandang 7:00 ng umaga nitong Linggo, Hulyo 13. Batay sa ulat, nag-aayos ng kanilang panindang gulay at prutas ang mag-asawa nang mangyari ang insidente. Ihahatid lamang daw ng 30 anyos na driver ang kanyang mag-anak sa bayan ng Lagunoy. Subalit nakatulog daw ito sa gitna ng biyahe na nagresulta sa insidente. Sa lakas ng impact, tumama ang tricycle sa pwesto ng mga biktima na nauwi sa mga tinamo nilang sugat. Nung time na yon, nasa gilid ng kalsada yung tricycle, habang yung mag-asawa po, nag-ayos ng paninda kasi may tindahan sila na mga prutas, gulay, doon sa gilid ng kalsada, sa labas ng bahay nila. Kaya nung time na yun, yung tricycle, tapos paghagip dun sa yung impact ng tricycle, tumama dun sa mga biktima. Nakulong subalit nakalaya din ang driver matapos ang 18 oras na reglamentary period. Hindi na rin umano magsasampa pa ng kaso ang pamilya ng mga biktima. Nag-ano po sila, nagkaroon ng agreement na sa both parties po. May agreement po sila dun sa pangyayari. Kung hindi makukumply yung usapan nila, magpatuloy po sa pag-file ng kaso. Ang pwede pong ikaso nila doon, reckless imprudence resulting homicide, physical injury, and damage to property po. Nakaburol na sa kanilang tahanan ng nasawing padre de pamilya habang patuloy naman na nagpapagaling sa ospital ang kanyang may bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.